Bisayang Pulutan vlog. Nangaligo mig dagat. Hello, good day mga kabisayang pulutan. Nami karon sa dagat oh. Awa lami ka so. Wow, lami ka ng panahon ron. Nato sila oh nangaligo. Sugba meron mga kabisayang pulutan. Tara, na mong hinaling nga rin ah. Charan lamig kadyo ang dagat oh. Tinaw. Baga na tay? Baga na? Charan Suba sa daplin og dagat. Dira si Ivana Alawi.
Dito mga kabisang pulutan, oh, nangaligo sila to, lingaw. Nami mo ng panahon, oh. Init ba sakto. Nami ito lang dagat. Padong pod mo taob. Ha? Nga ba day? Sugi na. Sugi. May bisika. Sa face note.